Hi! Ngayon, kaka-gym ko lang, nagugutom na ako, gagawa muna ako ng chicken. Pero hindi ko siya... Ito, chicken wings. Yan. Yan, maglalagay kami ng herbs at spices, pero hindi namin alam kung ano ilalagay namin. Basta maglalagay lang kami dito, titikman namin kung lasa niya, pero may kulang kami. Naubusan kami ng flour. For cornstarch. Wala. Yes. So, Gusto mo lagyan ng Cheetos? Hoy! Ikaw! Crush natin, siguro na. Kulit mo. Ikaw bahala! O, sige na! Welcome to the Cooking Day Show! Cooking Day Cooking Day ba to? Kukindong! Cooking Day. Kukindong! Ikaw man ang... O basta first, lagyan natin yung pepper. Alam nyo guys, experimental lang talaga to. One time, nakapagluto ako eh. Lasa siyang... Basta yun. Lasa lang ano? Lasa siyang... KFC! Pero ano lang yan, nang hula-hula lang ako. Pepper, Ano yun na yung lagay mo? Black pepper? black pepper. Okay. So, ilang black pepper yan? Tansya-tansya lang? Tansya-tansya na lang to guys. Huwag na kayo mag-ano. Garlic. Hala, kadamo! Tapos, oregano. Dapat may flour talaga siya para kumapit yung... Anong tawag doon? Yung lasa. Doon sa breading. Dapat na doon sa breading yung lasa. Yan ako, savory. Di ba yung savory? Savory, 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 savory. Savory, save it for later. And then Italian seasoning. Hindi ko kasi alam kung nakasira na siya. Hoy, hindi! Bagong... Kailangan natin siya minsan. Luto tayo dito. Pwede lagyan ng chili if you want. Uy, sabihin mo, ano yung nilagay mo? Chili. Chili Actually, hindi ko alam yung nilagay ko nung nahuli namin dati. Tapos lagay lang kami ng lagay. Tapos pagsabi namin, So, anong pangalan ng fried chicken? Joanne Bascon's fried chicken. Ganun. Dodong's Chicken. Actually, madami pa. Kaya lang. Siyempre, hindi mo po pwede lagyan ng turmeric or kung ano-ano man. Ewan! Kasi mag-ano siya, maglalasang Oregano, wala na? oregano na lagay na nutmeg. Uy, wag yan, wag yan. Panglasan mo yan. Pwede to. Bala pa. Kaya expired na siya. Oo, expired na. Huwag ka na. I love you. Basta lagay kami lahat. Rosemary. Love you. Busy ka dyan. Wala na kasi, oh. Busy ka dyan. Uy, inubos mo na. So, anong makuha mong benefit sa mga spices na yan? Lasa. Tapos, di ba yung ibang spices may antioxidant sila? Kasi dahon. Healthy. Gusto mo ng cinnamon? Weird, no? Ikaw, weird ka naman. Guys, experimental lang to ha. Gusto lang namin yung subukan kung ano magiging lasa niya. O yan, heated na yung pan ha. Number 5 with 150 degrees Celsius or 302 Fahrenheit. Ako na naglagay ng oil bisque prints. For you. Heated na. Paano to? Gusto ko siyang i-ganon. Ako na mag-mix, malamang. Kasi ayaw mo. Kamay yun. Ayaw mo Oo, kamayin. kasi may sugat ako eh. O sige, Okay lang may sugat. eto na po yung... Ano pa pwede ilagay? Wala na, no? Ano yan? Okay na yan? So ako na po ang maghahawak ng manok. Margarine. Actually, nagam siya. Ito, May pabot. pwede ba? Margarine. Okay. Alright. Rock and roll to the world. O, anong bisaya sa ano? Sa chicken. Anong bisaya sa chicken? Manu. Wala, uy. Wala ba? Parehas lang. Sa mga
Ay, sorry. Talsikan ka na. Sana maglasa siya. Actually, dapat naman yan eh. Yung... Gusto mo hawakan yung chicken? Dapat, sulit ako eh. Sorry. Chili gusto mo, wag, no? Baka asidin ka. Huwag na. Paprika gusto mo? Okay lang, pwede. Konti lang. So, sayang yung mix ko. Dagdagan mo Hindi, rin pa. narin siya. Bago pa! Sarado, guys! Oh, control ha. I-ano mo dyan sa grill. Huwag na to, huwag na. Pag-iba lasa. Masyado matapang. Sige, wag na. Okay na to? Sa tingin mo, okay na yan? Ano pa, dagdagan mo Bakit pa? parang konti? Gusto mo pa dagdagan? Nang? Nung... Parang hindi siya kinapitan. Ang dami yan. Di ba dapat kapit na kapit? Ang dami yan. Okay yan? Talaga? Tama lang sa akin. Pag pinrito mo, di ba mawala na yan? Hindi yan mawala, uy. Talaga? Sakto lang. Ikaw, chef ka. Ikaw yung chef today. Okay, luto na. Luto na? Pwede yung asin mo. Maalat na yon. Sa tingin mo, maalat na yan. Hindi ko nakita yung nilagay mo na video. Ibang katat, may teaspoon ako. Sige pa. Oo. Oo. Parang kulang. So, paano tansya-tansya lang? Tansya na. Tansya! Halatang hindi marunong magluto si Lido. Uy, marunong. Ikaw nga maglagay dyan eh. Sana maalat pa ako. Paglagay, wait lang ha. Mag-wash your hands. Surely. Kaya mag-video. Surely. I-on mo. Aling ilaw? Hindi. Dito? Okay. On. Gusto mo lagyan ito? Kadamo na yung ipang butang do. Sana lagyan natin ng Cheetos. Oh, gusto mo? Joke na. Ready, no? Cheetos. Nakanood mo ng YouTube eh. Oo, kakaload ko yan ng Food Insider. Mainit sa kitchen. Love! 1, 2, 3. Hindi siya nakalubog, okay lang. Oo, tama na yun. Oh my God! Love, love! Ano nagpa-project dyan? Hindi ba ganun mga cooking show? Hindi. Dapat naka-project. Hindi. Ang cute! Ah! Tama na! Sabong ka doon! Hindi ka commercial. Ganito yung mga look nila, di ba? Kahit init na sila, nakasmile pa rin. Tapos may nagpapawisan na sila. Loko ko lang. Niloloko mo yung mga commercial. Dapat kasi talaga lubog, deep fry. Kaya lang ang problema, sayang sa oil guys. So, Tipid. kailangan magtipid. So, ang oil namin, pag ganyan ang kabaw, kaya kalaki yung chicken, ito lang yung oil. So, yun. Ano lang yun, babe?
Balik ta rin after 30 minutes. Parang military love. Sana ito susunod. Malapit na yan. Pwede mo na yung off action mo. Sarap ba chicken mo? Hindi ko alam, love eh. Gutom na ako. Sana masarap. Sana nga eh. Here. Gusto ko. Ngayon ka lang nagluto ulit. Let us pray. Uy! I will never leave you behind. Uy! You have sound effects na naman dyan. Hindi ko siya mag-iib. Sayang, sana may breading, no? Ano, kumusta? Oh. Init. Chicken. Ano fried chicken lang? Mmm, Ah. sarap. Ang init. Ang kanin siya. Sarap. Okay siya, guys. Sarap. Ang... Yan. Kainin ko yan. Kain pa. Para malaman natin kung Tama na yung flavor, naghalo sila lahat. maganda talaga kung may breading. Kasi sa breading mo wala ka. Para may crunch. Parang malasa na, parang na siyang KFC. Pag may breading. Ito kasi, Wala. homemade. Parang homemade ka. Sarap dong? Ayan ang fried chicken ng Pinoy. Yung maliit, no? No? Pero yung lasa, masarap. Siyempre, malasa yan. Binagahan mo ba naman ng madaming kung ano. Lalasa talaga yan. Hi guys! If you like this video, please like and share it. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Kung gusto nyong ma-notify, just ring the bell button. Ano nakatulong siya sa inyo? Sana, don't forget to follow my Facebook page and Instagram and follow Love Love on Instagram as Kinetti. Bahala na kayo kung ano gusto niyo ilagay. Masarap. Ito yung gusto ko na lasa, tapos lagyan ng breading. Kaya, ako kaya sa begging ka. Nga. Dapat nilagyan natin ng Cheetos. Ayun na lang tayo. Sarap. Next time. No? Kakanood mo na YouTube. Huwag natin. Iba kong mayata. Ito yung maigi. Bawal may blood ha. Kasi masama ka. Hindi siya parang beef. Baka maano kayo. Poison. Hindi. May LBM? Oo. Perfect yung luto mo, walang blood. Ano ba? Perfect din siya sa laman sa tiyan ko. Wala na yan. Tiyan Wala ko na pa. siya. Wala na! Anong bagong word na natutunan mong Bisaya? Chicken. Gawang Bisaya ang chicken. Malasa siya, no? Sobra. Alam mo lang ako. Feeling ka. Pero totoo. Sarap siya, uy. Tama yun yung salt. Tama lang. Buti dinagdagan natin kasi sobrang perfect nung pagkaalat niya. Hindi siya masakit sa dila, hindi rin siya kulang. Ang halo may breading. Parang na ito. Sarap. Pag may breading, tatry ko merong Cheetos. Hindi nyo.
Pwede mo lang ako. Hindi ka nakagatong. Kulang, kulay. Hindi tayo nakabili. Sarap yung wings. Tostado. Amazing. That's good. Samo ka. Fairness sa chicken ah. Ang sarap. Ano? Dahil hindi ko mapigilan. Anong title ng video na to? Paano mawala ng abs? Hindi. My getting fat routine. No. Next time lalagyan ko niya. Experiment ko yung green Cheeto sa lahat. Hindi ko yung Cheeto sa adobo, sa sinigang. Weird. Siya na nagsabi yun. Wow. Ang weird ako. Ba't kung may sampay dyan? Hindi ko alam. Oh, yun mo. Slow mo. Yun ba? Slow mo ulit. Ah. Parang nalagay Sarap mo? parmesan. Parang celery. Hindi ah. Busog. I need the Cheetos. Uy! I was asking about the Cheetos, not the chicken. Bakit ka nag-English? Cheetos siya. Mr. Chips yan o kaya Chip Chip. Tagalog ako. Akan may chip yan. Bakit sa cute? Banya. Alam mo talaga, try ko yung Cheetos sa kato. Tagal ka? Nagkama? Ba't masarap ang Cheetos? Alam mo naman masama ito eh. Ano na pag kasama mo mahal mo kinakain mo? Ano na siya pagkagawa ko pa? Simut sarap! Salamat kayo! Sana nagustuhan nyo, tapos try nyo na lang sa bahay.